Morri. ang gitara at ang kaaya-ayang tira. Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. niyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi panginoon kaawaan mo kami panginoon kaawaan mo kami dumating na tagapag-aniyayang mga makasalanan ay magsisi kristo kaawaan mo kami kristo kaawaan mo kami Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lakas loob ka naming tinatawagan. Sa ngalan mo, ama naming banal. Sa kalooban namin ay panahanin mong lubos ang iyong espiritong sa aming kumukupkop upang sa lupaing ipinangako kami makapasok. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ikalimang araw noon ng ikaapat na buwan ng ikalimang taon ng pagkakatapon kay Haring Joaquin. Ako na sasardote at anak ni Busi ay nasa kaldeya sa babay ng ilog kebar nang kausapin ng Panginoon. Nang ako'y tumingala, naramdaman ko ang malakas na hangin nagmumula sa hilaga at nakita ko ang makapal na ulap na naliligid ng liwanag. Tuwing kikidlat, may isang bagay na kumikislap parang makinang na tanso. Sa sentro ng bagyong ito, may apat na nilalang na buhay na inyong tao. Nang sila'y limipad, parang lagaslas ng malaking baha ang dinig ko sa pagaspas ng kanilang mga pak, parang ugong ng tinig ng Diyos na mga pangyarihan sa lahat parang ragasa ng isang malaking hukbo. Nang sila'y tumigil, ibinaba nila ang kanilang mga pakpak. At mula sa ibabaw ng bubongan, narinig ng isang malakas na tinig. Nang tumigil nga ang paglipad, ang apat na nilalang, binayaan nilang nakalilay ang kanilang mga pakpak sa ibabaw ng bubungan, naro ng tila, tronong yari sa sapiro, at may nakaupong animoy tao. Mula sa baywang nito, pataas, ay may nagniningning na tila makinis na tanso. Sa ibaba naman, ay may nakapalibot na apoy na nakasisilaw. Nang kulay ay parang baghari. Ganyan ang katulad ng kaningningan ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Purihin ang Diyos nitong kalangitan. Kayo sa itaas siya, ay papurihan. Ang lahat ng anghel magpurit magdiwang kasama hukbo roong karamihan. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Pupurihin siya ang lahat ng tao, hari at prinsipe lahat ng Pangulo, babae at lalaki, mga kabataan, matatanan tao kaliit diitan Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Sa ngalan ng poon, lahat ay magpuri. Ang kanyang pangalay, pinakamaigi. Sa langit at lupa'y walang kasimbuti. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Siyang nagpalakas sa sariling bansa, kaya pinupuri ng piniling madla ang bayang Israel, mahal niyang lubha. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Tumayo po ang lahat. Alleluia, Alleluia Alleluia, Alleluia. Tayo'y tinawag ng Diyos Upang magningning na lubos sa aral ni Kristo, Jesus. Alleluia. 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 Sumaiyo ang Panginoon at sumai rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon nang nagkakatipon sa Galilea si Jesus at ang mga alagad, sinabi niya sa kanila, Ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin. Ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw at sila'y lubhang nagdalamhati. Pagdating nila sa Kafernaum, lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo. Tinanong siya, Nagbabayad ba ng buwis para sa templo ang inyong guro? Opo, sagot ni Pedro. At nang dumating siya sa bahay, tinanong na siya agad ni Jesus, Ano ba ang palagay mo, Simon? Kanino sumisingil ng bayad sa lisensya o buwis ang mga hari sa lupa? Sa mga mamamayan ba o sa mga dayuhan? Sa mga dayuhan po, tugon niya. Sinabi ni Hesus, "Kung gayon, hindi pinagbabayad ang mga mamamayan. Gayon man, para wala silang masabi sa atin, pumaroon ka sa lawa at ihagis mo ang kawil. Kunin mo ang unang isdang mahuhuli. Ibuka mo ang bibig nito at may makikita kang isang salaping pilak." Kunin mo ito at ibayad sa buwis nating dalawa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo lahat. Magandang umaga po sa lahat. Lunis po ngayon, kaya kailangan tayo ay buhay. Kailangan tayo masigla. Huwag papatay-patay, magbayad ng buwis. Ang ganda ng pasimula ng ating ikalawang araw. Unang araw ay linggo, ikalawang araw ay lunes, oras at araw ng trabaho. Araw ng uh, pagbabanat ng buto. Nakita po natin sa Ebanghelyo ay dalawang bahagi. Ang unang bahagi ay ang ikalawang prediction yung mangyayari kay Jesus na ikinadalamhati ng kaniyang mga alagad. At ang ikalawang bahagi naman ay tungkol sa pagbabayad ng buwis. Kaya po ang buwis ay mas matanda pa sa ating lahat. Noon-noon pa man sa kultura at kasaysayan ng mga bansa, lalo na doon sa panahon ni Jesus, ang buwis ay umiiral na. Kaya po sa Ebanghelyo, makakakita tayo ng maliit na himala. Na himala na inutusan ni Jesus si Pedro na mamingwit doon sa isang lawa at doon ay makikita mo sa bibig ng isang isda ang isang salapi ibayad mo yon para sa ating dalawa. Nakita niyo na masunurin si Jesus. Bilang isang hudyo, siya ay nagbabayad o nagbibigay ng tax o lisensya o buwis sa templo. Pero bago yon, meron silang usapan. Yung usapan nila, ano sa palagay mo, si Simon. Kanino sumisingil ng bayad sa lisensya ang mga hari sa lupa? Sa mamamayan po. Malalim ito, pero magandang pag-usapan natin. Bakit po iyon ang tanong ni Jesus kay Simon? Dahil si Jesus ay anak ng hari. At ang anak ng hari noong unang panahon hindi dapat magbayad ng buwis. Sino ba ang hari, ang ama, at siya bilang anak ng ama dapat exempted sa tax. Eh hindi 'yun alam at hindi iyon nauunawaan ng mga nagpapatakbo ng templo. Kaya upang ipakita niya na ang taong kasama sa kaharian ng Diyos ay hindi dapat nagbabayad ng buwis. Ibig sabihin, ang mga anak ng Diyos, tayong mga anak ng Diyos, hindi dapat nagbabayad ng buwis. Ang ibig sabihin ni Jesus, sa kaharian ng Diyos, kung ikaw ay anak ng Diyos, hindi ka tagalabas you are not a foreigner. Ikaw ay mamamayan ng kaniyang kaharian. At bilang mamamayan ng kaniyang kaharian, libre tayo sa tax. Saan yun? Doon sa langit ang kaniyang kaharian. Pero habang tayo'y nabubuhay dito sa ating kinagisnan, ipinakita ni Jesus kung papaanong sumunod sa batas ng mga Hudyo. Napakabuting Hudyo ni Jesus. Napakabuting mamamayan. Pero nakita natin kahit na sa anumang talata sa kasulatan, si Jesus ay hindi humawak ng anumang pera sa kaniyang katawan. Sinong tagahawak nila ng pera? Si Judas. Kaya maraming naghuhudas pagdating sa pera. Maraming naloloko, maraming nababaliw, maraming nasisilaw sa pera. Naghuhudas dahil sa pera. Ang Ebanghelyo ay pagpapakita na kahit na tayo ay kailangang magbayad ng buwis pagdating sa kaharian ng langit, tayo bilang mga anak, ang buwis na iyan ay ang biyaya ng Diyos na makasama sa kaniyang kaharian. Na meron lamang tayong isang hari na tayo ay magiging exempted sa buwis ng bayan. Ito po yung kasalanan. Tayo ay nawawalan na ng kasalanan pag tayo ay napasama sa kaniyang kaharian sa langit. Kaya tayo nangungumpisal, nagbabayad tayo ng buwis ng ating pagkatao upang mahugasan ng Diyos at tayo'y maging karapat dapat sa kaniyang paningin. Si Kristo nga, Diyos na nagbayad pa ng buwis. Dahil ang kamatayan ay ang kabayaran sa kasalanan. Pero dahil sa pagkamatay ni Jesus, nagkaroon tayo ng panibagong pananaw na ang buwis ng aking buhay ay ibibigay ko sa Diyos upang ako makasama sa kaniyang kaharian. Yung buwis pong sinisingil ng mga Hudyo ay ginagamit sa pagpapaganda pagsasaayos ng kanilang templo. Kaya ang templo nila ay maganda at malinis dahil sa buwis na ibinibigay ng tao. Medyo malaki po ang buwis nila na ibinibigay. Magkano? Dalawang denario na katumbas ng dalawang araw mong trabaho sa isang linggo. Malaki no? Pero hindi iyon ang ibinibigay ng mensahe ng Ebanghelyo. Bilang isang Kristiyanong naglalakbay patungo sa kaharian, nagbubuwis tayo ng ating pananampalataya sa Diyos upang sa pagdating ng panahon, hindi na natin kailangang magbigay pa dahil kabilang na tayo bilang mga anak ng Diyos sa kaniyang kaharian. Pero habang tayo'y nabubuhay pa, magbigay tayo ng bahagi na kaya natin upang ang templo ng Diyos ay magpatuloy na nangangalaga at nagtitiyak ng ating pananampalataya ay patuloy na papangalagaan. Ibigay natin ang buwis na ating makakaya dahil ito ang nagpapatakbo kung papaanong ang Diyos ay patuloy na nakikipag-ugnay sa iisang banal at sa iisang tunay na simbahan ng Diyos. Huwag tayong maging madamot kung papaanong si Jesus ay nagpakita ng halimbawa, liliwanagin din natin sa ating sarili na bilang mananampalataya, bilang tagasunod ni Jesus, katulad kung papaano niya binayaran ang buwis nilang dalawa ni Pedro, tayo rin magbabayad ng ating bahagi katulad ng kanilang halimbawa. Dahil wala naman tayong ibang sinusundan kung hindi si Jesus ang ating puong nasareno. Mag-iingat po kayo ngayong araw at sa lahat ng na mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan, anniversary, happy birthday, happy anniversary, patuloy po tayo sa pagpupunyagi para tayo yung makasama sa kaharian ng Diyos. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid sa ating kahinaan at pangangailangan, dumulog tayo sa Diyos na atin dapat sundin at paglingkuran. Sapakat siya ang pinagmumula ng lahat ng kapangyarihan sa sanday digan. Ama, mamuhay nawa kami sa spirito ng iyong anak. Ama, mamuhay nawa kami sa spirito ng iyong anak. Ang simbahan, saan mang dako ng daigdig, naway walang takot na magpahayag ng pinahalagang katarungan at kapayapaan, manalangin tayo. Ama, mamuhay na wa kami sa spirito ng iyong anak. Ang lahat ng tao na huwag makabahagi ng tama sa mga material at spiritual na bagay ng digdig, at ang mga organisasyong sibiko at estado na huwag makatulong sa pagtatanggol sa mga mahihina at mga mahihirap, manalangin tayo. Ama, mamuhay nawa kami sa Espiritu ng iyong anak. Ang lahat ng mamamayan na ay magkaroon ng malakas na kamulatan sa sibikong tungkulin at maging aktibo sila na makilahok tungo sa pangkalahatang kabutihan, manalangin tayo. Ama, mamuhay nawa kami sa Espiritu ng iyong anak tayo naway maging mga daan ng pag-ibig at kalinga ni Kristo para sa mga isakit at mga nagdurusa, manalangin tayo. Ama, mamuhay nawa kami sa Espiritu ng iyong anak. Ang mga yumao, naway magkaroon ng kasiyahan sa karian ng kapayapaan, manalangin tayo. Ama, mamuhay nawa kami sa Espiritu ng iyong anak. Ama ng awa dapat na gamitin ang lahat ng talento sa lupa para sa pagsusulong ng paghahari ng iyong katarungan, kapayapaan at pagkakapatiran ng iyong bayan. Sa pamamagitan ng aming bukas loob na kaharian dito sa lupa, hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. ang lahat.

ang iyong buhay na inialay nang tayo'y magdiwang bilang isang sa, sa bayanan. Tumayo po ang lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugta ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang mga alay ng iyong sambayanan, ang ipinagmagandang loob mong ibigay sa amin upang maihain ay siya nawang gumanap ng iyong ginagawa upang kami tubusin sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisan ko sang loob na maging handog. Hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang talis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daytig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuring sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob Ama namin, Sumasa langit ka, sambahin ang, ang ngalan mo, mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa kaparan, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalatay at wag ang aming pagkakasala pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway no, laging sumayin ang lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister lang katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Pumasa sa Diyos ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo panapin, kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak pag tiwalay Tutulungan kang ganap Ang kabutihan mo Ay magliliwana Katulad ng araw Kung tanghaling kapag Umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan pangarap mo ay makakamtan. Announcement. Kasalukuyan po tayong nagdiriwang ng mga Misa Nobenario sa ngarangalan ng Nuestra Senyora de la Buena Ora tuwing alas 12.15 ng tanghali. Sa darating na ikalabing lima ng Agosto, sa ganap na alas 5 ng hapon, ay gaganapin ang maringal na misa sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit ng Mahal na Birheng Maria at sa karangalan ng Nuestra Senyora de la Buena Ora. Ito po ay susundan ng prosesyon inaanyayahan po ang lahat na dumalo. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazaren. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pakikinabang namin sa piging na banal ay magdulot nawa sa amin ng kaligtasan at magtanghal sa amin sa luningning ng iyong katapatan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumai rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Hesus na sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nasareno, sinasamba ka namin. Pinipintumho ka namin, aral mo ang amin buhay at galigtasan. Puesto Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre, sus alas sereno, minaral Nuestro Padre, sus alas sereno, ilvalhadi Nuestro Padre.